Brats, mawawala to ah. Ito yung mga purebred natin dito. Ayan na. Oh, I'm so sorry. Okay na po. Uy, ang bilis. O, ayan, may ear tags na siya. O, di ba? At kaya raw nilagay sa kanan dahil pag sa kanan ng ear tag, ibig sabihin, babae siya. Pag sa kaliwa, lalaki.